Huwag na kayong kumulap, huwag na kayong pipigit. Matiyan to, nagbabaga. Liray na tayo, last 300 minutes. Mga atin sa kaliwa, ito si Marco Lumanog. Sumunod siya agad dito. Yun, gabi naman naman si Idol. Ating major sponsor si Sir Apolonio Kabanti. Atap ko. Wow. Hi guys. Nay boss. Hi birthday boy. Okay. So, open pro category, ano? Pro amateur category. So, andito na naman yung mga pro. Si Warren Bordeos, Dominic Perez, Marco Lumanog. Sino pa ba? Aaron Vilena. Uy, mga Exodus sa pamumuno ni Daryl Dulatre andito. Ang sarap po, Idol! Ayun. Ang sarap po, Idol! Ayan, Diyos ko mo, kain do. So, madami mga Exodus dito ha. Dumayo pa para Metro Manila. O sige, tas Joffrey Tandan. Tandang-tanda ko na si Joffrey. So yung iba dati matandaan talaga. Ito si Loreno Paulo. Hanapin natin yung birthday boy. Kasi yung birthday boy. Kasi yung birthday boy, papatiin natin si Jezreel Launico. Kasi na, ay nasa harapan, nagtatago ha. Ang sarap po. Ayan, Marco Lumanog, si Regine Dean, si Jomar, si JJ, si Pop Dio Campo pala tong number 82 na to. Sino yung naka-drop and roll? Naka-aurum. Yung naka-aurum. Si ano? Wala. Okay. So bago tayo magbakbakan, bago tayo magrimitehan, kailangan muna natin i-shoutout yung birthday boy, ayun. Si Jezreel Launico. Happy birthday, Idol. Si Luigi. Daniel Pariñas. Si Daniel Pariñas ba no? Oh. Pinky. Si Luigi yung isa. Ito naman, bumalik bike ulit. Itong si Dominic Perez. Yung nasa harapan, ex-pro. Si Jesus Garcia. So wala ka ng klaro sa dalawa yan. Okay. Oh, may El Capitan pa. Shoutout natin itong mga ito. Shoutout. Okay. Oh, si Luigi Ramirez ang nasa breakaway. Pop Dio Campo. Si Jezreel Launico. Si Jesus Garcia. Ito yung ating pelleton. Napakabilis ha. Grabe, ginan. Wala. Ay, inabutan yung breakaway. So, inabutan yung ating mga breakaway. Dito sa likod, si Aaron Vilena, JJ Zuliba, Daryl Dulatre. So, kaya speed, 57 kilometers per hour. May umangat sa harapan. Dominic Perez and Warren Bordeos. Andito lang sa gitna. Mga sa kalaway na si Jomel de los Reyes. Sinusundan ni El Capitan. So meron tayong humihiwalay na grupo sa harapan. Dumidikit itong si Jomel. Gusto dumidikit doon sa ating breakaway. Go! So ito, meron tayong breakaway. Ito. So meron tayong humihiwalay na breakaway. 2, 4, 6. Tingnan si Raskia. Oh, wala. Ay, si Ratsky Alcantara. Isang Exodus. Si Jomar. Si Regine Dean. Marco Lumanog. Joffrey Tandan. Sino yung nasa harap na yun? So, anin ito ha.
Anim to una, ikalawa na to, ikalawang bugsuan na to. Dahil inabutan yung ating unang breakaway pero may nag-aabol sa likod. May nag-aabol, go for goal. Ito si Dominic Perez na naman yung ating champion sa FTV. Talagang kokopoin niya lahat ng go for goal to ha. Sa likod, ito yung ating grupo, malapit lang ha. Yun oh. Okay. Okay, ito yung ating isang solo. Sino ba yan? Meron tayong isang unang kumawala sa unang bigwasan. Ito, number 88. Medyo pasuba talaga itong ating ruta. Mahirap dito talaga, ubos kung ubos ka rito. So ito yung nag-aabol. Ito, grupo ni Marco Lumanog, Dominic Perez, si Jomar, Jope Tandaan, and si Lorena Paulo. So naiwan na si Erigin din. Ito, mahabol pa rin itong si Daryl Dolatre. Nag-ahabol itong si Daryl Dolatre dito sa breakaway ha. So nag-iba na naman ang mukha ng ating breakaway. 2, 4, 6, 8 riders. Pinabutan na yung ating solo. So 8 na to ha. Daryl Dolatre, Lorena Paulo, si Gopogot, Dominic Perez, Jope Tandaan ng Batang Placido. Yung tatlo na yon, si Rasky, Marco Lumanog, and si Jomar ng Exodus. So dalawang Exodus yung dito. Dalawang Exodus, isang Batang Placido, isang Team Aurum. Ito, mga si Darren sa kaliwa, sinundang kagad ni Dominic Perez. So naiiwan ng bagya itong si Jope Tandaan, native fra Pusurubio, Villasis, Pangasinan. Ay, shoutout pala natin si Barangay Captain Alfredo Dumalina, and sa ating major sponsor si Sir Apolonio Kabanting. Matanda na si Sir Apolonio pero hilig talaga niyang pamimisikleta siguro nung araw dahil sumusuporta talaga siya sa mga cycling events na ganito. Okay, so on tayo sa breakaway. So ito, meron tayong umiiwalay na 4 na breakaway. Uy, si Ratsky, Dominic Perez, si Daryl Dolatre, and Lorena Paulo from San Manuel, Pangasinan to ha, si Lorena. Yung Exodus naman, si Daryl from Metro Manila, and Dominic Perez from Santo Tomas, Pangasinan, and si Ratsky from Tonto, Pangasinan din. So malapit lang kanilang agwat, more or less mga kwan lang oh. Ayun lang yung ating peloton eh, malapit lang. Dominic Perez, Ratsky. So ito si Lorena Paulo, mukhang naubusan sa kwan ha. Last 4. Yun o. Uy, si Jomar na yung breakaway ha. So maraming Exodus, 5. Mangat na naman sa kaliwa, Exodus, sinundang kagad ni Warren Bordeos. Diinan sa harapan, Jovel de los Reyes, nakikipagsabayan din dito. Ayun mangat na naman si Darren sa harapan, sinundan ni Warren Bordeos, sinundan ni Pablo Campo. So meron tayong dalawang breakaway, mukhang Exodus and si Marco Lumanog yung dalawang breakaway, nakakalabang na ng mga 70 meters dito sa ating travel zone. Mahirap talagang sabayan yung hangin. Medyo malakas, pasubang-pasuba tayo dito. Strong headwinds, side winds, and cross winds ang kalaban mo. Pero wind ha. Ang wala lang dito, wind of change. Ang team Aurum, shoutout pala kay Boss Aurum Mercado Boy. Mangat na si Jome. Nangatan na rin ni Wesley sa kaliwa. Mangat na rin sa kanan yun. Talagang diiyan dito, sagaran talaga dito ha. Ubos kong ubos, matirang matibay. Ang walang pang-maintain sa angkungan pupulutin. May nagbabanta sa kaliwa, may nagbabanta sa kanan. Diinan sa harapan, Warren Bordeas, Jope Tandaan nandito. So meron tayong breakaway na nabubuo sa harapan. 3, 2 yun. Uy, Jomel and Ratsky, batang-bata itong dalawang to. Batang-bata pero nakikipagsabayan dito sa mga open pro. So ito, second group, si Daniel Parinas at saka si Wens.
O si Miles ng Exodus. At meron tayong nabuong breakaway. 200 meters behind is the peloton. This is 2-man breakaway. Marco Lumanog of 7-Eleven and si Joma Raboy from Exodus from Metro Manila to ha. So nakakalayo na sila ng mga 200 meters sa ating main peloton. Ang kanilang speed 46 kilometers per hour. Okay, ito yung ating grupo. Main peloton. Joffrey Tandaan nasa harapan, Exodus, Luigi, AOB, Darrell, JJ. Ito na yung peloton, breakaway natin. Okay, banatan dito sa peloton. Joffrey, Exodus, si Iverson Launico, Palon, Jeric, Loretta, Warren Bordes, Dominic Perez, Regin din. Uy, naiwan dito sa likod si Jesus Garcia. Kaya madiskarte ka rin. Parang si Jomel yung nasa harapan na yun ha. Si Jomel nga, bumabanat na naman. Ito lang si Dominic Perez oh. Uy, kakatakot dito lang. Jomel ba yun? Nasa harapan? Mukhang bumibigwas-bigwas ha. Paglalampas ko parang sa likod ha. Okay. Uy, datinong mo na lang. Okay, dito tayo sa akin. May nabubuong second group. Si Air Capitan Jomel and si Jeric Loretta. Mukhang inside itong si Jomel de Los Reyes. Sino pa itong Air Capitan na ito na dumidilit? Tatlo. Naku, mahabol pa sa likod si nagbabalatan sa likod. Kumakarga itong ating peloton. Okay. So mabilis yung barat ito grupo. 300 na. 300 meters na ang kalabangan na ating dalawang breakaway sa ating main peloton. So mabilis ang kanilang takbo, 50 kilometers per hour. Nasa harapan itong si Jomar ng Exodus. Nasa likod niya isang pro cyclist from 7-Eleven. Itong si Marco Lumanog. 50. Mabilis ha. Ito naman ang ating breakaway. Umahabol, Jeric Loretta, Joffrey Tandaan, si Launico. Banatan ha. So ito na. Dalawang breakaway ito. Sila pa rin ha. So malayo. So ito yung peloton natin. Tumihiwalay, naghahabol Daniel Parinas. Uy, wala pa rin galaw yung iba rito ha. Mahaba pa yung asin. Naku, bukas karburador na si Joven. Naka-open pipe na. Nag-o-overheat na yung dibdib. Diyos ko mo kain to. Ha? Ano nangyari? Yup! Overheat na, overheat! Hey! Tingnan mo. Overheat na eh. Open pipe na oh. Balat ka ng balat eh. Oy. So pag hindi ka talaga madiskarte dito, mauubusan ka. Ubos. Sa akin! Ubos, pati pagdubos mo rito. So tignan mo yung mga banat ng mga pro cyclists. Andito lang sa akin, pa banding lang. Mahirap yung hangin, napakalakas eh. So hindi ka dapat uubos ng gasolina rito. Ito naman tayo. Master, ayun, thank you po. Ayan na. So sila pa rin ang breakaway ha. Si Jomar pa rin, tsaka si Marco Lumanog, lumalayo na ha. Okay. Ito mukhang nagkukumuhog na tong kan ha. Peloton natin oh.
Uy. Uy. Yun, umangat na rin si Pop Di Ocampo. Oy, si Jomel, yung naka-pink. Siya lang yata yung nakikita kong wasak korborador na rito. Open pipe. Nag-overheat kagad yung dibdib. Mukhang manipis pa dibdib ito. 14 anyos pa lang to ha. Pero nakikipagbakbakan, nakikipagsabayan dito sa mga amateur and pro cyclists. So may uma-advance na dalawa, tatlo. So paisi-isi lang dito si Warren, si Aaron, si Jeric, at si Joffrey, tandaan. So ito, may humihiwalay na tatlo. Si Ratsky na naman to ah. Si Ratsky, si Pop Di Ocampo, at saka isang Gopher Gold. Uy! Si Dominic Perez. So masasalubong na natin yung breakaway. Ito na. Ito yung dalawang breakaway. So sundan natin itong dalawang breakaway natin. Si Jomar and si Marco. Mukhang kakalas si Marco dito. Nararamdaman niya. Malakas yung exodus niya. Ito si Jomar itong nasa harapan. Sino kaya ang matibay sa mga to? Itong amateur o ito professional cyclist from San Manuel, Pangasinan. Itong si Marco Lumanog. Ito from Metro Manila to. Hindi natin alam. Wala yan sa hindi Kobo Pro. Sabi nga nila, walang pro-pro o walang ex-pro. Sa siklistang may matinding ensayo. Nako, sabi ko na nga ba? Mukhang kumakalas na ang makatornilyo sa tuhod nitong si Marco. Iba ang katawan din ng ni Jomar from Exodus. So masisipag din talaga. Talagang marami rin magagaling na siklista sa Maynila, sa NCR. Dahil napakadalas din ng mga karera doon. So may humahabol ha, may humahabol eh. Si Dominic Perez. So ayan. Tignan natin kung mapapatikitin nila si Dominic Perez dahil medyo nauubusan na rin tong si Marco Lumanog. Talagang medyo papatay na rin ang trangko to para makadikit yung kasama niya sa likuran. So, ito si Dominic Perez, ang champion kayo sa MTB. Ito bumabanat na naman dito sa road bike. So kailangan niya dikitan. Shout out. Kailangan niya dikitan yung dalawang breakaway. Dahil mukhang hindi kakayanin ni Marco Lumanog yung si Jomar ng Team Exodus. Dahil pag nakadikit naman ito, so dalawa na. Baka naman pakalasin nila si Jomar ng Exodus ha. Sa peloton tumakas siya para makadikit dito dahil naramdaman din niya na hindi kakayanin ni Marco Lumanog itong si Jomar ha. Ako nakikita ko dahil pinupulikat na rin itong si Pantay na si Marco Lumanog oh. So yun, kadikit na. So dito sa 3-man breakaway, dalawang pro versus isang amateur from Team Exodus. Taga Manila to ha. Pero maraming magagaling na mga riders ang team ng Exodus. Kaya ni Daryl Dolatre nanalo yun sa Turok La Union. Ewan ko lang kung anong stage yung pinalunan niya ron ha. Team sa Turok Matabongkay, nanalo rin niya si Daryl Dolatre. Stage 2 yata ng 2022 Turok Matabongkay. Basta ako, di ko matandaan yung mga achievement ng mga Team Exodus, pero isa to sa mga magagaling na team sa Metro Manila. So tanong kung pakakalasin kaya ng dalawa taga Pangasinan, itong taga Metro Manila. Kanina Pangasinan na naman ha. Kaya yung mga tao dito, dami nanonood dito. Yun Shout out. Eh, boy, nagtutup naman. Yun. Yun. Okay, so ito na yung ating peloton. Nalaglag kami sa kanal. Yung ating peloton. Mabilis ha.
Naku, makakadikit na sila, 200. Ito na si JJ Soliva, mga sa kaliwa, tinugas sila agad hanggang gitna. Ayun na, mukhang tatakasin na rin niya. Mukhang maghahabol na rin sa breakaway yun. Ayun, tumakas na nga sila, sabi ko, naging second row, solo second row. Sa bandang kanan na naman si Jeric. Si Jeric Lorena, baka na rin si Jobert Tadasi, nung dahil ni Jobesi, nung dahil ni Lonico Team Naomi. So, nagbabalitan dito. May bumabarat na rin dito sa likuran si Regine din. Ito ba, 2, 3, 2, 4, 6, 8, 9 riders. Siyam ka agad yung bubakbak ha, sa likuran. Ito, Daryl Dolatre Maganda. Daniel Fariñas, Sus Garcia, Rap. Okay. So ito yung ating tatlong breakaway. Makakadikit pa kaya rito yung peloton natin, mga bata. Okay, at yung peloton, Joffrey Tandaan, Jeric Laureta. Pagdating na matinding rimatihan, naku, parang umaalpas yung isa dun ha. Mukhang nagpapakalasan na sa breakaway. Parang si Dominic Perez na yung pumapaharap ha. Pabulan natin yung breakaway. Mukhang may umalpas na isang riders. Cop de Ocampo and Daryl Dolatre. Ito nagtitimon dito sa grupo. Punta sa harap. Sa halid na itong dalawang tagapagmasira na magpakalas doon sa Exodus, mukhang siya pa yung umaangat talaga. Pero pinababayaan lang ng dalawa tagapagmasiran ni Marco Lumang. Dalawang pro pa ito ha. Tingnan natin kung anong diskarte ng dalawa to, kung pinapagod lang nila yon. Dahil pag napagod yon, ay masosolo na rin naman ang panalo. So umaagwat na siya ng mga 50-60 meters dito sa dalawang pro, dito sa likod. Inalpasan talaga niya ang speed, 49. Pag naramdaman naman niya na medyo napapagod na yung si Jomar ng Exodus, ay titirahin naman nila. Sila naman ngayon ang babalat, pero bumibilis ha. Bumibilis tong peloton natin. Ayan na hinahatak ni Daryl Dolatre, napakabilis. Mukhang ditikit ka agad itong peloton. Ayan na yung ating peloton, mabilis na umakabol. Mukhang makakadikit na kagad ha. Mukhang makakadikit na itong peloton natin. Ayan, dumikit na nga. So, ito yung ating solo breakaway, si Jomar ng Exodus. So titikit na rin yung peloton. So ayan na, dumikit na nga si Jezreel Launico yung nag-aabol. Si Jezreel Launico, ayan na, pumaharap na rin si Aaron Delena, Lorena Paulo. Ayan mo, nag-iba na yung ating breakaway. Ito na, si Lorena Paulo, Aaron Delena, Jezreel Launico. So para taga San Manuel Pangasinan, mga sakanan yung nakakulay violet. Sinundan naman ng Exodus. So nagkakabarot tayo dahil last na tayo. Mabilis ang bakbakan, grabe. Eto na. So tatlo na naman to, meron tayong tatlong breakaway. Grabe yung diinan dito ha. So hiwa-hiwalay na. So mayroon 2, 4, 6, 6 na riders to kumakawala. Pero ito, may dumitikit pa rin sa likuran. Si Daryl Dolatre and Warren Bordeos. Si Mark, si Regine din. Sarap. Kanya-kanyang kawalaan na to. Ayun, sa kanan sumigit si Dominic Perez. Sinundan kagad na naman ni Jomar. Grabe yung panigit na ni Dominic Perez ha. Gusto ko po hindi. Grabe hindi inan na yun. Ano lang. So U-turn na naman tayo. Last one lap siguro pagbalik. Ayun, si Jesus Garcia sa lap. Sinundan na Exodus, Lorena Paulo. Grabe na yung mga diinan ng mga to.
Hindi pa, hindi Hoy, pa. sabay. Okay, so ito na. So meron na tayong nabubuong apat pero malapit lang ha. Diretso, diretso! So ito, Jopay tandaan. Ito yung grupo, ayan na. Oy, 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 oy! Oh, 1-1. Magbuhat na. Okay. So yun, umangat na si Jomel sa kaliwa. Sinunda ngayon ni Aaron De Lena. Dito lang sa likod tong si Dominic Perez. Nagkakabantayan tong Go for Golden Team Exodus. So, Pangasinan versus Metro Manila talaga to. Ayan, diinan na naman to. 35, 37. Pabilis na naman ang pabilis ang kanilang banat. So, yun. So, yung mga bigas andito sa likod. Meron tayo mga nag-breakaway sa harapan. So, advance tayo. Titignan natin yung mga nagtatanggang tumakas. Dahil meron pa tayong isang alap. Mahaba-haba pa to. Mga more or less, mga 10 kilometers pa to ha. Tayo sa kaliwa. Doon, nagkakabalatan si Ratsky. Umangat sa kanan oh. Ito tayo. Okay. So ito si Pop Di Ocampo nagiging din. Si Ratsky, naubusan tong si Team Navy. So man, number 828. So marami pala to ha. Marami to dito sa dalawang grupo ito. Nako, papatapos ang karera, papalakas ang hangin. Jomel De Los Reyes, Aaron De Lena, Jeric Laureta, Joffrey Tandaan, Daniel Fariñas. Yo, si Launico, si Birthday Boy, nasa may second group, solo second group. So, punta tayo sa pinaka-main breakaway. So, hindi na tayo bibitaw dito dahil pagbalik dito, himatihan na. Last round pagbalik. Ito yung ating birthday boy, si Jeffrey Launico. Hindi makadikit ha. Hindi makadikit sa ating apat na breakaway. O, final pagbalik, pagbalik rimate na to. So ito yung ating bagong breakaway. Si Wins ng Exodus, Lorena Paulo, Jesus Garcia and Marco Lumanog. Okay, so maaabutan pa kaya ito, madidikayan pa kaya ito ng grupo. So tatlo na. Tatlo tiga Pangasinan tsaka isang tiga Manila. Maganda yung laban ha, iba't ibang mukha talaga, iba't ibang grupo, iba't ibang pangalan ng mga nagbe-breakaway. Ay dumidikit pa isa, si Aaron De Lena ng Go for Gold. Ito na, kalbilis tong habol nito ha. So hindi natin alam kung sino mga korpo rito. Ayan, apat na tiga Pangasinan versus isang tiga Metro Manila. Okay, yan. So, Lorena Paulo yung nasa harapan, second. Mga pangalawa, sumusunod si Marco Lumanog. Sumusunod, Jesus Garcia at kung taga naka-violet, Exodus from Metro Manila and Go for Gold. Itong si Christian De Lena. Namiss kita ito. Ayan o. Rock and roll! Ito lang bayan! Ayun! Diyos ko po kayo. Ito na yung ating ikon ha. Grupo. Diyos ko po. Sila sa ito, namiss kita ito ha. Idol! Ay, okay na, gumaling ka na. Okay lang ka! Ay, Sticker! group, pagbalik, rimati na yan. Ano? So, nagbantayan yung big guns ng Exodus at saka Go for Gold ha. Ayun si Dolatra, ito si Dominic, binantayan din si Jomar. Nagbantayan to, dalawa na to. Nila. Okay, ito na. 245, mukhang magpapakalasan na to. Pagbalik, rimatayan na to. Ayun na, umangat na itong si Jesus Garcia. Pinatay na ni Marco Lumanog itong grupo.
Ang magkahabol na lang nakalaban nila dito, itong naka-violet. Puro taga San Manuel itong mga to ha. So, pinaangat nila yung ating ex-pro, si Jesus Garcia Jr. Jesus Garcia. Dati, yung kanyon, Pajak Pinoy yata, o R21. Ayan, o mga si Lorena Paolo, kinokontrol na nila. Kinokontrol na nila para tuluyan ng makalayo. Yung ating solo breakaway, ganun talaga ang diskarte yan dito. Iisa lang yung kalaban nila dito, yung naka-violet, si Wens na Exodus. Ang daming tao pa rin dito ha, grabe. Pag wala, krimate na. Okay, ito yung nag-ahabol. Naku, si Jomel pa to ha. Tara. Group 246 riders. So, naku, top 10, ito na. Top 10 na yan. Makaka-top 10 ka na. Pag hindi kayo maabutan ng grupo sa likod. So, makakadikit pa kaya ito dun sa... Nakatanggal dito. Ha? Isa lang nakatanggal. Bakit? Apat na yun eh. Lima sila doon, lima rin dito. Ay, oo nga pa ron, 5 ano. 5 pala dito. 5 pala yung nasa harapan natin. Nagpapakalasan na yung second group oh. So ito na, bale na third group na pala to dahil meron tayong solo breakaway. Meron tayong solo breakaway. Nam na. So yung andito, AOB, Yesrel Launico, si Daniel Parinas, Jope Tandaan, Jeric Lauretaen, si Jomel de los Reyes. Uy, may inom na ng gasolina. Mukhang magbabadya na to ng matinding remate. Ginuwardihan ng mga Gopher Gold yung mga big guns ng Exodus sa likod. Hindi nakaporma sila Daryl Dorata and Chomar. So ito yung ating solo breakaway si Jesus Garcia. Pero ito, last group to, last group, wala pa rin dito yung mga big guns ng Exodus saka Gopher Gold na iwan din sa likod. Ito naman yung apat na second group natin. So baka dito magkarimate yan ha. So tutok tayo dito. Okay, third group natin. Hindi natin kung makakadikit pa to sa second group ha. Rimatehan na to. Grabe yung rimatehan dito ha. So bago tayo magrimatehan, bago tayo magbakbaan, siyempre shoutout natin si Barangay Captain Alfredo Dumalina sa ating major sponsor si Sir Apolinario Kabanting. Si Sir Apolinario Kabanting, yung ating senior kanina nandun. Siya yung ating pinaka-main sponsor dito. Siguro grabe ang hilig ni Sir Kabanting yung sa karera ng bisikleta. Ngayon medyo nakakaangat siya, medyo meron siyang naipon. Siya yung nag-i-sponsor sa mga palarong ganito. So last 1.5 kilometers to the finish tayo. So panalo na kaya si Jesus Garcia? Makakadikit pa kaya itong third group na to doon sa second group na nakakalamang lang ng mga 110 meters. Uy, nauubos na itong si Jomel. Dikitan nyo, rimatihan mo yan! Sa second group, marapit na to. Rimatihan na to. Okay. Plus 500 meters zero finish line. Sino kaya dito? So ang champion natin si Jesus Garcia, malayo na. So dito sa kapit, umangat na sa kanan Lorena Paolo. Sinundang kagat ng Exodus. So si Marco Lobano, dito lang sa likuran si Aaron Delena. Sabi ko na nga ba si Aaron Delena ang pangrimate rito. Si Aaron Delena ang re-remate rito mga idolo. Isa sa mga aspiring pro cyclist uli ng San Manuel, Pangasinan, itong si Aaron Delena. Ito na, last 400 meters to the finish line. Sino kaya ang unang babana dito? Sino ang unang angat? Huwag na kayong kumarap, huwag na kayong pipigit. Matiyan to, nagbabaga. Leway na tayo, last 300 meters. Umangat sa kaliwa ito si Marco Lobano. Sumunod siya agad dito si Aaron Delena. Nakasunod pa rin ito si Exodus. Marco Lobano, Aaron Delena, umangat pa rin. Si Marco Lobano, dito 60 kilometers pa rin. Marco Lobano, Aaron Delena, naubusan. Itong si Team Exodus.
Aaron De Lena and Mark Lumanog. And hawakan mo to, ayun na sa likod. Palo siya. Hawakan mo yun, hawakan mo yun ha. Eto, ribatayan, Daniel pa rin niya, si Jomel De Los Reyes, si Yo! So, naiwan tong AOB. Ang daming tao nanonood dito ha. Ayun, sikat. Ayun ating champion, si Jesus Garcia, Expo. Hindi mati pa ha. So, doon natatapos ang ating Open Pro. At pala kay Kapitan ngayon. Saka si Sir Apolinario Kabanting. So, hindi ko makita. Ayun, nasarap pa yung nakasumbrero. Idol. Matalo din na yun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Di kapag yakol bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro.